Novo Ecijano na cultural dancer sa Australia, isinusulong ang tradisyonal na sayaw ng mga Pinoy. Atin siyang kilalanin sa report. Masayang ibinahagi ng Novo Ecijano na si Mervin Madrid, isang cultural dance performer, ang makulay na kasaysayan at kultura ng Pilipinas sa ibang bansa tulad ng Australia. Bata pa lamang siya, nakahiligan na raw niya ang pagsasayaw. Nagsimula siya sa modern dance, hanggang sa matutunan ang pagsayaw ng cultural dance. Pagsayaw ng tinikling, subli at kuratsa, ilan lamang ito sa mga sinayaw ng grupo ni Mervin. Mas nahasa po ako nung university, yung discipline ng cultural dances, yung story na pinapakita. At saka mas marami pong kayang ibigay o ipakita ang cultural dances. Tampok din sa sayaw ng kultura ang mga tradisyonal at magagarbong kasuotan na mananatiling buhay sa puso ng Pilipino. Ang ganda kasi ng kulturang Pilipino, napaka-colorful. At hindi lang naman basta lang nag-entertain kami. We educate people as well with regards to culture ng Philippines. Nais naman niyang pagyamanin pa ang talento upang manatiling buhay sa puso ng Pinoy ang mga katutubong sayaw sa bansa. Magsilbi raw sanang inspirasyon sa ilang kabataan ang kanyang dedikasyon na tangkilikin ang natatanging sayaw na sumasalamin sa pagiging Pinoy. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.